Dahil sino nga ba ang ganap ngayong araw? Nasa title na, di ba? Napanood ko nga sa balita na magmamahal na naman daw ang itlog. Kaya napasugod ako dito sa bayan ng Dumalneg, Ilocos Norte. At syempre para mag-harvest ng itlog. At itong nakikita nyo ngayon, hindi sa amin. Ito ay pagmamay-ari ng aking mababait na tropa na taga rito sa bayan ng Dumalneg. Hindi ko na talaga pinalampas pa at talagang sumugod ako na may dalang tray ng itlog. Mukhang gusto ko na rin talagang mag-alaga ng ganitong klase ng manok. Dahil nag-enjoy ako sa pamumulot ng itlog, hindi ko na talaga alam kung magtitira pa ba ako o hindi na. Malagot na anak na itlog, guys. Ayan. Brown egg. Adawatin bati ko. Ay, 5. Ang bilis talaga nilang mangitlog dahil sabi ng may-ari nakapag-harvest na raw sila kaninang umaga. Buti na lang talaga dahil nangitlog na naman sila at hapon na talaga ako pumunta. Ang bait talaga ng tropa dahil binuo na talaga niyang isang tray. Pero ang tanong ko sa inyo ngayon, ano nga ba talaga ang nauna? Itlog o manok?